upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood. Yes po. Yes po. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, ZTC Radio Filipino Tarlac. Aming tagapakinig, ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at
pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Sa edukasyon sa pagpapakatao, sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasabing papawid mula sa bayan ng Paniki, sasamahan at gagabayan anuman ang maging bunga nito. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Start na. Sabi ni Jason sa kanyang mga kamag-aral na hindi siya kayang bilihan ng cellphone ng kanyang mga magulang. Kahit alam niyang pagtatawanan siya ng mga ito. Doon sa ano, ma'am, doon. Saan po siya? Okay. Ay tama, tumpak. Hindi natakot si Jason na magsabi ng katotohanan. Ikalawa, maglalaro ng basketball ang magkakaibigang sina Obet, Kiko at Pilo. Sinabi ni Pilo na hiniram ng pinsan niya ang kanyang bagong sapatos kahit wala naman siya nito. Kung ang sagot mo ay mali, tunay ngang alam mo na mali ang pagsisinungaling ni Pilo. Nabasag ni Rita ang paboritong salamin ng kanyang nanay. Kahit alam niyang mapapagalitan siya nito, ipinagtapat niya agad-agad
na nabasag niya ang salamin. Ano ang iyong sagot? Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, tumpak ang iyong kasagutan. Laging tandaan, kahit alam mo nang mapapagalitan ka ng iyong mga magulang o tagapag-alaga, kailangan at dapat mo pa ring sabihin ang katotohanan. Ikwinento ni Bing sa kanyang makaklase na may regalo sa kanyang laptop ang kanyang tiya. Alam niya na hindi ito bago. Tiniyak lang niya na maiinggit ang kanyang makaklase at magiging sikat siya. Kung ang sagot mo ay mali, tunay ngang alam mo na kailangan laging magsabi ng totoo. Ipinakilala ni Lucia ng may pagmamalaki ang tindero niyang tatay at labandera niyang nanay sa kanyang mga kaibigan. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Dahil ang batang Pilipino, kailangan palaging nagsasabi ng totoo. Ang mga larawan na ito ay nagpapakita ng iba't ibang mukha ng pamilya. Hindi ba? Kaysayang isipin na mayroon tayong mga taong nalalapitan kung tayo ay may katanungan, problema o kailangang pagdesisyonan. Tulad ngayong panahon ng pandemya, ang pamilya rin ang iyong naaasahan na gumagabay at tumutulong sa iyo na magtagumpay sa iyong mga gawain. Tanong, maliban sa pamilya, may iba ka pa bang naiisip na maaari mong malapitan kung ikaw ay malungkot, may problema, o may masayang kwento na nais ibahagi? Sige nga, buuin nga ang salita at i-type sa ating comment section kung sino pang tao ang maaaring maging malapit sa iyo. Kung ang sagot mo ay kaibigan, magaling at mahusay. Kaibigan ang tawag sa taong nakagaanan na natin ng loob, napagkakatiwalaan at nakakasama sa oras ng kalungkutan at kasayahan. Sila ay maaasahan mo rin na lapitan sa oras ng pangangailangan. Kasama mo silang nag-aaral at natututo face-to-face o virtual man. Pinapasaya ka nila kung ikaw ay nalulungkot. Ang ating kaibigan ay nagiging parte na ng ating pagkatao. Kaya naman nararapat lamang na nagsasabi tayo sa kanila ng katotohanan, anuman ang maging bunga nito. Kung sa pamilya, kaya natin magsabi ng katotohanan, ganun din dapat sa iba, lalo na sa ating mga kaibigan. Madalas nating marinig ang mga katagang, kung tunay kang kaibigan, kaya mong sabihin ang katotohanan ng harap-harapan. Nais kong ibahagi sa inyo ang kwento ng matalik na magkaibigan. Ang kwentong ito ay personal kong isinulat para sa ating aralin at iginuhit ni Binibining Lorraine Ann Caparas at Ginang Ludilin S. Mariano. Ang mga gabay na katanungan ay ang mga sumusunod. Sino ang matalik na magkaibigan? Paano napagtibay ang kanilang pagkakaibigan? Maging handa sa pagsagot sa mga tanong pagkatapos kong basahin ang kwento. Ang kwento ay may pamagat na tunay na pagkakaibigan. Matalik na pagkaibigan sina Rosa at Nene. Sila ay nasa ika-4 na baitang sa mababang paaralang sentral ng Hilagang Paniki. Isang umaga, nagtataka ang mga mag-aaral kung bakit napakaagang dumating ng kanilang guro na si Ginang Santos. Iyon pala, nais niyang alamin kung sino ang nag-iwan ng isang supot ng basura sa hardin. Agad naman na tumugon ng mga mag-aaral na hindi nila alam kung sino ang nag-iwan ng basura doon. Habang ang ibang mag-aaral ay kinakausap ni Ginang Santos, ang magkaibigang Rosa at Nene ay nag-uusap din. Rosa, ako yung nagtapon ng basura sa hardin kahapon. Nene, sabihin mo na ikaw ang nagtapon ng basura kahapon sa hardin. Ayaw ko nga.
Baka mapagalitan ako. May pagkakamali ka, kaya dapat lang na aminin mo ito. Kasi naman, nagmamadali lang naman akong umuwi kahapon, kaya doon ko na nailagay ang basura ko. Kaya nga, kaya dapat mong aminin, humingi ka ng paumanhin, at huwag mo nang uulitin. Nene, sasabihin ko na kay Ginang Santos ang totoo. Nagtaas ng kamay si Rosa, tinawag siya ng guro at ang sabi niya, Madam, sinabi po sa akin ni Nene na siya raw po ang nagtapon ng basura sa hardin kahapon sapagkat nagmamadali na po siyang umuwi. Totoo ba ito, Nene? Hindi makasagot si Nene sapagkat alam niyang paggagalitan siya ng guro. Ngunit sa kabila ng takot, Opo, ako nga po. Pasensya na po Ginang Santos, hindi na po mauulit. Mabuti at nagsabi ka ng totoo. Gayunpaman, hindi ako natutuwa sa pangyayaring ito. Aasahan ko na hindi na ito mauulit. Opo, Ginang Santos. Dahil sa pag-amin ni Nene sa kanyang pagkakamali, hindi na tuluyang nagalit si Ginang Santos. Bagkus, inaya na lang niya ang mga bata na samahan siyang maglinis sa hardin. Bago sila magpunta sa hardin, Nene, galit ka ba sa akin kasi sinabi ko kay Ginang Santos? Hindi ako galit sa'yo. Ako nga ang nagkamali kaya nalulungkot ako. Pasensya ka na ha. Alam mo naman na kaibigan kita. Kaya tinulungan kitang sabihin ang iyong pagkakamali kay Ginang Santos. Sabi din kasi sa akin ni Nanay, lagi raw akong magsabi ng katotohanan, lalo na sa'yo. Kaya kung may pagkakamali rin ako, aasahan mo na sasabihin ko rin sa'yo tulad ng pagsasabi mo sa akin ng totoo sa nagawa mong pagkakamali. Alam mo Rosa, alam ko naman ang aking pagkakamali. Buti nga at hindi nagalit si Ginang Santos. Isa pa, natutuhan ko na kailangan talagang magsabi ng katotohanan lalo na sa kaibigan. Maraming salamat sa iyo kasi hindi mo pinagtakpan ang aking pagkakamali. Akala ko magagalit ka na sa akin. Ano ka ba? Tunay ang pagkakaibigan natin. Lagi mo yang tatandaan. Maraming salamat, Nene. At nagyakap ang magkaibigan. Sino ang matalik na magkaibigan sa ating kwento? Sige nga, isulat o itype mo sa ating comment section ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay sina Rosa at Nene, magaling. Saan nangyari ang kwento? Hihintayin ko ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay sa paaralan o sa mababang paaralang sentral ng Hilagang Paniki, tumpak ang iyong kasagutan. Sa iyong palagay, tama ba na sinabi ni Nene kay Rosa ang kanyang pagkakamali? Kung ang sagot mo ay opo, tama ka. Dahil sa pagsasabi ni Nene kay Rosa ng kanyang nagawang pagkakamali, siya ay nagpakatotoo at natulungan pa siya ni Rosa na magsabi ng katotohanan sa guro. Kung ikaw si Nene, magagalit ka ba kay Rosa sa sinabi niya sa guro ang totoo? Kung ikaw si Nene, magagalit ka ba kay Rosa na sinabi niya sa guro ang totoo? Kung ang sagot mo ay hindi, iyan ang puso ng batang Pilipino. Paano na ipakita ni Nene na tunay na kaibigan ang turing niya kay Rosa? Pag-isipan at itype sa ating comment section ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay dahil kayang-kaya niyang sabihin ang katotohanan kay Rosa, anuman ang maging bunga nito, tumpak ang iyong kasagutan. Tunay nga na kung ang isang tao ay itinuturing mong kaibigan, kayang-kaya mong sabihin ang katotohanan sa kanya, anuman ang maging bunga nito. Ang mahalaga, ikaw ay nagpapakatotoo at laging ang intensyon ay ang makabubuti para sa inyong samahan. Tanong, ikaw, kaya mo rin bang magsabi ng katotohanan o umamin sa iyong kaibigan patungkol sa iyong pagkakamaling nagawa? Bakit kailangan na magsabi ng katotohanan sa kaibigan?
Uulitin ko, ikaw kaya mo rin bang magsabi ng katotohanan o umamin sa iyong kaibigan patungkol sa iyong pagkakamaling nagawa? Bakit kailangan na magsabi ng katotohanan sa kaibigan? Sige nga, aantayin ko ang inyong sagot sa ating comment section. Tinanong ko rin ang mga mag-aaral sa Paniki North Central Elementary School via Messenger tungkol dito at nais kong ibahagi ang mga sagot mula sa puso ng mga bata. Ayon kay Dayan Isabel Balen, opo, kaya ko pong magsabi ng katotohanan para mas tumagal pa ang aming pagkakaibigan at hindi siya magalit sa akin. At para sa akin, isang magandang gawain ang pagsasabi ng katotohanan sa kaibigan. Ayon naman kay Steve Aidan Parazo, opo, kaya ko pong magsabi ng katotohanan tungkol sa pagkakamaling nagawa ko. Kailangan ko pong magsabi ng katotohanan sa aking kaibigan para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ayon naman kay Andrea Alicia Jane Corpus, opo, para hindi mawala ang tiwala niya sa akin at hindi po masira ang pagkakaibigan namin at mas lalo pa pong tumibay ito. Ayon naman kay Azalea G. Shihan, opo, kaya ko pong magsabi ng katotohanan upang ang tiwala niya sa akin ay lalong tumibay at magiging mas maganda ang samahan. Ayon naman kay John Cyrus Aquino, opo, kaya ko pong magsabi ng katotohanan dahil ito po ang turo sa akin ng aking mga magulang na huwag po akong magsisinungaling. At panghuli, ayon kay Jillian Riza Garcia, opo, para po hindi masira ang aming relasyon na magkaibigan. Sasabihin ko po ang katotohanan sa aking kaibigan dahil masama rin pong magsinungaling. Isa pa, alam ko pong patatawarin niya po ako sa aking nagawa. Kung hindi ko po sasabihin ang katotohanan, masisira po ang aming pagkakaibigan o pwede po kaming magdala ng galit sa isa't isa. Ayon sa isang kasabihan, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Sinasabi sa nabasa ko mula sa Brainly PH na ang mga taong nabubuhay sa katotohanan ay may samahang walang humpay. Ang mga taong nabubuhay sa kasinungalingan ay nabubuhay din sa takot at pangamba. Walang masasaya pa sa pakiramdam na matagpuan mo ang iyong sarili na nagsasabi ng katotohanan anuman ang maging bunga nito, lalo na sa mga tao na malapit sa iyo. Ang pagsasabi ng katotohanan sa iba ay pagiging totoo rin sa iyong sarili. Ikaw, habang bata pa lamang, dapat mo nang ugaliin ang pagiging totoo sa iyong mga sinasabi at ginagawa. Alam kong bilang bata, kayang-kaya mong pahalagahan ang pagsasabi ng katotohanan lalo na sa iyong mga kaibigan. Tayong mga tao ay natural na nagkakamali. Ngunit tandaan na ang pagtitiwala ay isa sa napakahirap ibalik kapag nasira na. Kaya naman ito ang huwag nating sisirain. Lagi tayong maging totoo sa ating mga sinasabi. Ang tunay na kahulugan ng masayang pagsasama ay ang pagsasama sa katotohanan. Sige nga, subukan nga natin ang gawaing ito. Isipin ang nawawalang titik upang mabuo ang sagot. Isulat o itype sa ating comment section ang mga kasagutan. Una, ito ang dapat nating sinasabi sa ating mga kaibigan. Sige nga, kung ang sagot mo ay katotohanan, magaling. Ikalawa, minamahal din natin ito kung palagian tayong nagsasabi ng katotohanan anuman ang maging bunga nito. Kung ang sagot mo ay sarili, mahusay. Ikatlo, siya ang unang-unang natutuwa kung ang ating mga sinasabi ay may katotohanan. Kung ang sagot mo ay Diyos, tunay ngang nalalaman mo kung gaano kahalaga ang pagsasabi ng katotohanan. Ikaapat,
Ito ay mahirap nang ibalik kapag nasira, kaya naman kailangan mo itong alagaan sa pamamagitan ng pagsasabi ng katotohanan. Kung nakuha mo ang pagtitiwala, mahusay kang talaga. At panghuli, kailan ka dapat magsabi ng katotohanan? Kailan ka dapat magsabi ng katotohanan? Kung ang sagot mo ay palagi, magaling, batang Pilipino. Mahalagang tandaan na ikaw bilang bata ay dapat nang magtaglay sa iyong sarili ng pagiging totoo sa pamamagitan ng pagsasabi ng katotohanan. Ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi lamang pagmamahal sa iyong kapwa, ngunit pati na rin sa iyong sarili at sa Diyos. Ang pagsasabi ng katotohanan sa lahat ng panahon at pagkakataon ay magbubunga ng isang maayos na samahan. Huwag matakot na magsabi ng katotohanan sa iyong kaibigan, lalong na tungkol sa iyong mga pagkakamali upang mas tumibay pa ang tiwala ninyo sa isa't isa. Linangin ang pagsasabi ng katotohanan habang ikaw ay bata pa lamang. Susi rin ito upang makatagpo ka ng mga taong tunay na magtitiwala sa iyo at mapagkakatiwalaan mo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako'y masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Lagyan ng check kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapahayag ng pagiging totoo sa kaibigan at X naman kung hindi. Nakalimutang sabihin ni Beth kay Alice ang tungkol sa kanilang takdang aralin. Kukolektahin na ito ng guro, ngunit walang naipasa si Alice. Tumayo agad si Beth at nagpaliwanag sa guro. Humingi rin ng paumanhin si Beth sa kaibigan. Ano ang iyong sagot? Check o X? Kung ang sagot mo ay check, mahusay. Pilit nangongopya ng sagot ang iyong matalik na kaibigan sa inyong pagsusulit. Sinabihan mo siya na hindi mo siya pakokopyahin sapagkat mali ito. Kung check ang sagot mo, tama ka. Natapunan mo ng juice ang bagong papel ng iyong best friend. Tinanong kanya kung nakita mo kung sino ang nakatapon ng juice sa kanyang papel. Nagmaang-maangan ka at sinabing hindi mo alam. Check o X? Kung X ang iyong sagot, magaling. Nawala ang friendship ring na ibinigay sa iyo ng iyong matalik na kaibigan. Alam mong magagalit siya, ngunit sinabi mo sa kanya ang totoo. Nagpaliwanag ka at humingi ng tawad. Kung ang sagot mo ay check, tumpa. Kinausap ni Ricky si Ben nang malaman niyang sinuntok nito ang kanilang kaklase. Inamin ni Ben kay Ricky ang kanyang kasalanan. Nagpasama si Ben na humingi ng tawad sa kanyang nasaktan at magpaliwanag sa guro. Kung ang sagot mo ay check, tama ka. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Matatagpuan dito ang bubuin mong pangako tungkol sa pagsasabi ng katotohanan, anuman ang maging bunga nito. Inaasahan ko na ang iyong learning activity sheet ay sasagutan mo ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin mo ang patnubay ng iyong kapamilya at guro, huwag kang mag-atubili na magtanong upang ikaw ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli,
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Edlin Fernandez Villanueva mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. A pleasant morning, everyone. Hello, my dear grade 4 learners. I hope you are all doing great. Today is the 22nd day of September 2021. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. For those who are converged cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for converged cable TV subscribers. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today's educational dose of learning will be for you, my dear grade 4 learners. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. A pleasant morning, grade 4. Welcome to the world of exploration,
discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live but remotely from my very own home here in Concepcion, Tarlac. Since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe. Alright? Grade 4, please find a comfortable place to study, away from distractions while listening to our broadcast. For those who wants to go to the bathroom, you may do it now because we are about to start our new lesson. As we are about to take a look with our new lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 1, Module 1, entitled, Does It Matter? Do you have your learning materials now? Amazing! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the materials that float and sink. For today, I repeat, grade 4, we will discuss about materials that float and sink. Are you excited? Great! After this broadcast episode, you are expected to, number 1, classify materials based on their ability to float and sink. Our learning goal number 2 is to describe the kinds of materials that float and sink. But before we proceed, let us first check your assignment given to you on our previous episode under Activity B on page 10 of your module. Are you ready? Awesome! Okay, let's do it, kids. Bring out your science notebook or science answer sheet. Write A for absorbent if the materials absorb water, and NA for non-absorbent if the materials do not absorb water. So here are the correct answers, my dear learners. For number 1, we have the material rubber ball. The answer is NA for non-absorbent. Number 2, plastic bag. Of course, the answer is NA for non-absorbent. Moving on with item number 3, blanket. The answer is letter A for absorbent. Number 4, paper. The answer is, again, it is letter A for absorbent. And number 5, plastic bottle. The answer is, yes, you are correct, grade 4, NA for non-absorbent. Moving on with item number 6. The answer is letter A. So our material for number 6 is cloth. Of course, the answer is A for absorbent. Number 7, Manila paper. The answer is, again, letter A for absorbent. Number 8, handkerchief. The answer is letter A again for absorbent. Number 9, rug. The answer is letter A for absorbent. And last item, number 10. The answer is letter A for absorbent. There you have it. Were you able to get all the answers correctly, grade 4? Amazing! Great job, my dear learners. With that, I am sure that you have already mastered the lesson that we discussed in our previous episode. This time, let us widen your knowledge as we discuss our new lesson for today. So join me this morning for another fun-filled learning adventure as we discuss the materials that float and sink. Again, for today, we will discuss about the materials that float and sink. Let us begin, my dear learners.
Have you ever tossed some sticks into a pond? Or maybe you want to bring a bunch of toys into the tub. Either way, you probably found that not all objects act the same when they are in the water. Some things sink right into the bottom, and other things float on to the top. Why is that happen? What are some other things that float and sink into the water? This is what we will discuss for today's lesson. Do you have any idea why do some people use floaters or salvavidas in swimming pools? Definitely you are right. People use floaters in swimming pool to keep them afloat in water. Just like also in using life vests keep us afloat because it makes us occupy a bigger space, increasing the upward force of the water on us, making us float. The weight of an object affects its ability to float and sink in water. Any material when placed in water is affected by the upward force of the liquid acting on the object. In this lesson, my dear grade 4, you will discover other materials that float or sink in water. So let's have the first two terms. As you can see in your screen, float means to stay on top, while sink means to fall to the bottom of water. I will repeat. When we say float, it means to stay on top, while sink means to fall to the bottom of water. Do you have any idea why large boats or ships float on water? Grade 4? Okay, here it is. The science behind floating was first studied by an ancient Greek scientist named Archimedes. He figured out that when an object is placed in water, it pushes enough water out of the way to make room for itself. This is called displacement. Have you ever experienced displacement? Of course you have. Remember the last time you got into the tub and the water level went up? That's displacement. When you got into the tub and the water got out of your way to make room for you. So the water level in the tub got higher. When an object enters water, two forces act upon it. There is a downward force known as gravity. That's determined by the object's weight. There is also an upward force known as buoyancy. That's determined by the weight of the water displaced by the object. An object will float if the gravitational or downward force is less than the buoyancy or upward force. So in other words, grade 4, an object will float if it weighs less than the amount of water it displaces. This explains why a rock will sink while a huge boat will float. The rock is heavy, but it displaces only a little water. It sinks because its weight is greater than the weight of the small amount of water it displaces. A huge boat, on the other hand, will float because even though it weighs a lot, it displaces a huge amount of water that weighs even more. Plus, boats are designed specifically so that they will displace enough water to assure that they'll float easily. Some things float on top of water. Some things stay submerged partway down. And some things sink. Some things sink fast and some things sink slowly. An object weight
can affect its ability to float, but some materials float no matter what their weight or size, such as styrofoam and balsa wood. If the material is less dense or lighter than the liquid, it will float. Alright, my dear learners, at this moment, let us see if you really understand what we have discussed for today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer Activity 2, Vocabulary. For those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comment section. I repeat, for those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comment section. So let us begin, kids. Let me read first the direction. Write F if the sentence describes the property of floating in water, and S if it describes sinking. Again, write F if the sentence describes the property of floating in water, and S if it describes sinking. Do it in your science notebook. Let's have item number 1. Number 1, stays on top of water. Again, for number 1, stays on top of water. F for floating and S for sinking. Number 2, settles at the bottom of water. Again, for number 2, settles at the bottom of water. F for floating and S for sinking. Number 3, stays below the surface of water. I repeat, for number 3, stays below the surface of water. F for floating and S for sinking. Moving on with item number 4. Styrofoam, when placed on water, stays on top of it. I repeat, styrofoam, when placed on top of water, stays on top of it. F for floating or S for sinking. And last one, number 5, salbabida always stays on top of water. Again, number 5, salbabida always stays on top of water. F for floating or S for sinking. There you have it, my dear grade 4. It is now time to check your answers. Number 1, F for floating. Number 2, S for sinking. Number 3, S for sinking. And number 4, F for floating. And last one, number 5, F for floating. So, how well did you do, my dear learners? Did you get a perfect score? Amazing! 2 thumbs up for you, grade 4 learners. And now, to evaluate your level of mastery in achieving the learning competency, let us answer Activity A under Assessment found on page 16 in your modules. Please bring out your pens and your science notebook. Let me read first the direction. Write fact if the statement is correct, and bluff if it is false. Again, write fact, F-A-C-T, if the statement is correct, and bluff, B-L-U-F-F, if it is false. Write your answers on your notebook. Again, for those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comment section. To begin with, let's have item number 1. Number 1, metal spoon floats in water. Again, metal spoon floats in water. Is it a fact or a bluff? Grade 4, what is your answer? Alright, the statement is false. So the answer is bluff. Moving on with item number 2. Pencil floats in water. Again, number 2, pencil
floats in water. Is it a fact or a bluff? For item number 2, the answer is impressive. The answer is fact. Next up, we have item number 3. Stapler sinks in water. Again, stapler sinks in water. Is it a fact or a bluff? What is your answer for number 3, my dear learners? Alright, again, the statement is correct. So the answer is fact. Okay, now we have item number 4. Coins sink in water. I repeat, for number 4, coins sink in water. Is it a fact or a bluff? For item number 4, grade 4, what is your answer? Good job! You are correct. The answer is fact. Moving on to our last item, number 5. Chalk floats in water. Again, number 5, chalk floats in water. Is it a fact or a bluff? For number 5, the correct answer is, well done, my dear grade 4. The answer is bluff. There you have it, kids. Did you get a perfect score? Good job. You got it right. You did well for today. A virtual clap for you, kids. To sum it up, our today's lesson, always remember, float means to stay on top. Again, float means to stay on top, while sink means to fall to the bottom of water. Again, sink means to fall to the bottom of water. When an object is placed in water, it pushes enough water out of the way to make room for itself. This is called displacement. Again, when an object is placed in water, it pushes enough water out of the way to make room for itself. This is called displacement. When an object enters water, two forces act upon it. There is a downward force known as gravity that's determined by the object's weight. There is also an upward force known as buoyancy that's determined by the weight of the water displaced by the object. I repeat, when an object enters water, two forces act upon it. There's downward force known as gravity that's determined by the object's weight. There's also an upward force known as buoyancy that's determined by the weight of the water displaced by the object. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0945-467-3390. That's 0945-467-3390. The pandemic has forced a massive shift away from learning and teaching in traditional settings with physical interactions. The situation we face is so dramatic and difficult that we cannot afford to be pessimistic. You might have encountered several challenges in this kind of learning platform and face frequent hiccups while using it. But it takes optimism and courage to see beyond the immediate crisis while learning remotely. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page RTV Tarlac Channel 26. Again, please like, share, and follow our Facebook page
RTV Tarlac, Channel 26. See you again for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one, we learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara,
sa Bida Vaccination. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Hello! Good morning, mga talinong grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converged Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Laudilyn S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, September 22, 2021. We are now on the first week and lesson 3 for first quarter
for the school year 2021-2022. Are you ready and excited again to become a Batang Math Talino? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about Lesson 3, reading and writing numbers in symbols and in words up to 100,000 and compare them using relation symbol. I am sure that you will enjoy as you go in our lesson. You can do it with your family. The more you engage yourself to the activities, the more you learn. Are you ready now to be with me? Okay then, do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your module and learning activity sheet or last, and of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Wednesday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Last lesson was discussed by Sir Ricarte Maglanang. Did you still remember it? Wow, absolutely correct! Visualizing numbers up to 100,000 with emphasis on numbers 10,001 to 100,000. He also discussed about the place value and value of a digit in the numbers up to 100,000. Let us check your knowledge about the previous lesson. Draw happy face if the statement is correct and sad face if it is incorrect. 10 seconds will be given to you after all the questions were presented. Are you ready? Let's start. Number 1. The corresponding number for 53 blocks, 5 flats, 6 longs is 53,560. Number 2. These numbered discs are equivalent to 33,842. Number 3. In 9,628, the digit in the tens place is 2. Number 4. The value of the underlined digit in 57,329 is 7,000. Lastly, number 5. The place value of 8 in 65,875 is hundreds. 10 seconds starts now. Time is up. Let us check your answers. For number 1, the correct answer is happy face. Number 2, sad face. Number 3, happy face. Number 4, happy face. And lastly, number 5, happy face. Did you get all the answers correct? You are amazing. It only means that you really mastered the lesson last Monday. Later, after our discussion, we will have another short activity. But don't you worry, I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a Batang Math Talino. Are you ready to learn now? Are you excited? Then, let's get started. Let us work on example number 1. But first, look at the picture. Do you know what it is? What are they doing? Absolutely correct. A Boy Scout and a Girl Scout planting trees. Do you also plant trees in your backyard, or do you join any program in your barangay about planting trees?
Wow, it's nice to hear that you love planting too. We all know that trees are very important. Trees provide us many benefits like fresh air, food, shelter, and many more. So, when you plant a tree, you also plant hope for the future. Let us go now with our example number 1. The Boy Scouts and Girl Scouts of Sorsogon City participated in a tree planting activity. The following are the numbers of trees that they have planted. We are going to represent them in symbols. 6, 10,000, 2, 1,000, 4, 100, 5, 10, and 3, 1. How do we read and write the number of trees that they have planted in words and in symbol? I will discuss first how to read numbers, so listen carefully, dear learners. To read numbers up to 100,000, please follow the following steps. First, separate the digits into periods, thousands, and the units. In reading and writing numbers in words and symbols, remember that periods is very important. Let us study the place value chart. We have 2 periods, namely the units period and the thousands period. Under the units period, we have ones place, tens place, and hundreds place. Under the thousands periods, we have thousands place, and 10,000s place, and 100,000s place. Let us put digit 3 in the ones place, digit 5 in the tens place, 4 in the hundreds place, 2 in the thousands place, and 6 in the 10,000s place. Second step, from the left, read the number formed by the digits in the thousands period, followed by the name of the period. We will read the number starting from the left to right. Look at the number found at the place value. How do we read the number starting from the left? Correct! 62. What is the period of 62? Perfect! It is in the thousands period. Instead of saying thousands, we will say thousand. We will read this number as 62,000. Lastly, do the same with the units period without saying the name of the period. Read only the number in the units period. So, how do we read the numerals in the units period? Good job! 453. We will read the number as 62,453. Again, let us read the number. It is read as 62,453. Good job! What if there is 0 in the given number? How do we read it? Take note that zeros are not read when they are used to hold the place value of non-zero digits. Example, let us put each digit in its place value. Number 3 in ones place, 2 in tens place, 0 in hundreds place, 3 in thousand place, 0 in 10,000s place, and 1 in 100,000s place. Again, read the number from left to right. We will read the number in thousands period as 103,000. And 23 in the units period, we will not read the 0. Read the number as 103,023. Again, let us read the number 103,023. Perfect! Let us try to read the number. It is read as 280,701. Did you read it correctly? Wow, amazing! Now, let us study how to write number in words and in symbols. I will discuss first writing numbers in symbols.
In writing number in symbols, remember, we use space or comma to separate the digits into periods or group of 3 starting from the right. Thousands have 2 periods. The units period should always be composed of 3 digits. Use 0 as a place value holder of the missing digits in the units. They are written but not read. Let us study this example. How do we write 192,318 in symbol? What is the number in thousands period? Very good, 192. How about the numbers in units period? Good job, 318. Remember, in writing number in symbols, we use space or comma to separate the digits in the periods or group of 3 starting from the right. Like in the example, we put space or comma 3 digits starting from the right to separate the units period and the thousand period. 192,318 is written as 192,318. Now, try to write the following in symbols. 48,052. Again, 48,052. 48,052 is written as 48052. Another, write the number in symbols. 117,006. Again, 117,006. 117,006 is written as 117006. Remember that in writing number in symbol, use 0 as a place value holder of the missing digits in the units. They are written but not read. Now, writing number in words. Take note of the following. To write numbers in words, write them as they are read and use a comma to separate the thousands and units period. Some numbers between tens and ones place is hyphenated, like for example, 99, 86, and 37. And of course, make sure that your spelling is correct. Let us try to write the number in word. 75326 or 75,326. Remember that in reading numbers, read it from left to right. Let us write the number in words, 75. Then write the period 1,000, 75,000. Next, write the number 326. Let us now put the comma to separate the thousands and units period. Take note that some numbers between tens and ones place is hyphenated. In our example, we have 75 and 26. The number is written in word as 75,326. Another example, write the word or write the number in word. Let us write in words the first number, 137. Then write the period, 1,000, 137,000. Read the next number, 6. We will not write 0. Let us put the comma to separate the thousands and units period. 137,006. This time, I will also discuss about comparing numbers using relation symbols. The following are the relation symbols we need to use to compare numbers. This symbol is greater than, pointing to the bigger number. This is less than, pointing to the smaller number. Lastly is equal to. They have same or equal number. Here are the steps in comparing numbers. Number 1,
Evaluate if the numbers to be compared have the same number of digits. A. If yes, start comparing from the highest place value until you reach the digit wherein you can identify if it is greater than, less than, or equal to. B. If not, the more number of digits is greater than. Number 2, after evaluating, write greater than, less than, or equal to symbol in between the numbers you can compare. To understand fully on how to compare large numbers using relation symbols, let us study the following examples: 12,567 and 11,567. First, let us go into count the number of digits in each number. We have 5 digits for the first number and also 5 digits in the second number. The next thing that we are going to do is to compare the highest place value. 1 and 1 are equal. Let us proceed to the next digit. 2 and 1, we all know 2 is greater than 1. So, the relation symbol is greater than. Therefore, 12,567 is greater than 11,567. Next example, 71,423 and 510,463. Let us count the number of digits in each number. There are 5 digits in the first number, while 6 digits in the second number. In this example, the lesser the number of digits is less than. So, less than is our relation symbol. Therefore, 71,423 is less than 510,463. In order for you not to confuse of the less than or greater than symbol, just remember that the mouth of the symbol is always pointing to the bigger number. If the bigger number is in the right side, then we will use less than. If the bigger number is in the left side, then we will use greater than. Last example, 16,542 and 16,542. If the digits in each number is the same, the relation symbol is equal to. Therefore, 16,542 is equal to 16,542. Great job, kids! We are done with our lesson. I admire you for being a very good listener. I hope you have clearly understood our lesson about reading and writing numbers in symbols and in words up to 100,000 and compare them using relation symbols. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. For our activity A, read and write the following numbers in symbols, and 3 seconds will be given to you. For those who are watching live, you can write your answer in the comment section. Number 1. 3 seconds begins. Time's up. It is read as 51,242 and written as 51242. Number 2. Timer starts now. It is read as 11,069 and written as 11069. Number 3. You may start now. Time is up. It is read as 138,752 and written as 138,750. Number 4. Timer starts now.
It is read as 14,018 and written as 14018. Number 5. 3 seconds begin. It is read as 90,900 and written as 90900. Did you get all the answers correct? If yes, comment happy face in our comment section. Wow, I can see your comments. Thank you for participating. It only means that you really understand our lesson. Amazing, Batang Math Talino! Now, let us go to our activity B. Compare the following numbers using greater than, less than, or equal to. I will give you 15 seconds to write your answers. Number 1, 345,098 and 345,089. Number 2, 142,000 and 142,000. Number 3, 206,532 and 206,544. Timer starts now. Time is up. Let us check your answers. For number 1, the correct answer is greater than. Number 2, equal to. And number 3, the correct answer is less than. How many points did you get from activity A and B? I hope you got a high score or even a perfect one. Good job, kids! With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall what we have learned so that we won't forget it. Remember, to read numbers up to 100,000, please follow the following steps. Number 1, separate the digits into periods. Second step, from the left, read the number formed by the digits in the thousands period, followed by the name of the period. Lastly, do the same with the units period without saying the name of the period. In writing number in symbols, remember we use comma or space to separate the digits into periods or group of 3 starting from the right. And to write numbers in words, write them as they are read and use a comma to separate the thousands and the units period. Here are the steps in comparing numbers. Number 1, evaluate if the numbers to be compared have the same number of digits. A, if yes, start comparing from the highest place value until you reach the digit where you can identify if it is greater than, less than, or equal to. B, if not, the more number of digits is greater than. Lastly, number 2, after evaluating the number or write greater than, less than, or equal to symbol in between the numbers you can compare. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my grade 4 learners who have joined me today. This has been Laudelin S. Mariano, your teacher broadcaster, saying, Numero 1, ang Batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo! See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless! Kabahagi mo Radyo Pilipino.
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Ang ating pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Antipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Mga bata, kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Channel 100 ng Converge Cable TV. Ako, si Ginoong Jan Domingo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-4 na baitang. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kamiling, samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa araw na ito. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito,
mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module, activity sheet at ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti kung ganon. Siguraduhin na nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo mga bata? Mabuti naman kung ganon nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin sa araw na ito ay pagbibigay ng kahulugan ng salita sa tulong ng formal na definisyon. Ang ating layunin mula sa Most Essential Learning Competency ay nabibigyang kahulugan ang salita sa pamamagitan ng formal na definisyon. Sa araling ito ay mas lalo ninyong mapapalawak ang inyong kaalaman sa pagbibigay kahulugan sa mga salita sa pamamagitan ng formal na definisyon nito. Pero bago yan mga bata, ay atin munang balikan ang ating aralin noong nakaraang broadcast. Ano-ano nga ulit ang ating pinag-aralan? Sa nakaraang broadcast ni Ma'am Jasmine Galope, ay napag-aralan ninyo ang tungkol sa pangalan. Naaalala nyo pa ba kung ano ito? Mga bata, paalala ko sa inyo, pwede kayong magbahagi ng inyong mga sagot sa pamamagitan ng pag-comment sa ating Facebook Live. Naalala nyo pa ba kung ano ang pangalan? Mahusay ang inyong mga sagot, mga bata. Pangalan ang tawag sa bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop o lugar. Inyo ring napag-aralan ang dalawang uri nito. Ito ay ang pangalang pantangi at pangalang pambalana. Pangalang pantangi, halimbawa, Ginoong Cruz, Mongol, Brownie, Kamiling Public Market. At pangalang pambalana, halimbawa, Guro, Lapis, Aso, Palengke. Inyo ding napag-aralan o napag-alaman mga bata na mayroong kasarian ang mga pangalan. Ano-ano na nga ang mga ito mga bata? Magaling! Sa kasarian ng pangalan ay may pambabae, panlalaki, titiyak at walang kasarian. Nagbigay rin ang inyong guro ng isang takdang aralin, tama ba mga bata? Halina mga bata at ating alamin ang mga tamang sagot ng mga ito. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay pinsan. Darating ang pinsan kong galing sa ibang bansa. Anak siya ng kapatid ng tatay ko. Kaparehas ba ng sagot ninyo ang tamang sagot sa unang bilang mga bata? Mahusay! Ikalawang bilang, kung ang sagot ninyo ay tiyo, tama kayo. Ang tamang sagot ay tiyo. Inayos ni tiyo ang nasirang bakod. Siya ay kapatid na lalaki ni nanay. Ikatlong bilang, ate. Sumama ako kay ate sa palengke upang bumili ng pagkain para sa mga bisita. Siya ang nakatatanda kong kapatid na babae. Ayan, at maraming nakakuha ng tamang sagot base sa mga nakikita ko sa ating Facebook Live. Magaling mga bata! Para naman sa ika-4 na bilang, ang tamang sagot ay hipag. Ang hipag ko ay maganda at masipag. Siya ay asawa ng kapatid kong lalaki. At ika-5 bilang, kuya ang tamang sagot. Gusto ni kuya ng bisikleta para magbisikleta kasama ang kanyang mga kalaro. Siya ang pinakamatandang lalaki sa aming magkakapatid. Lubos akong nagagalak sapagkat naalala nyo ang ating mga pinag-aralan, mga anak. Batid ko,
na naintindihan nyo na kung ano ang pangalan at kung paano gamitin ang mga ito. Mahusay din sa mga sumubok sumagot. Sa mga hindi naman, huwag kayong mag-alala dahil marami pa kayong pagkakataong sumagot mamaya. Kaya tumutok lang sa ating talakayan. May mga pagkakataon ba na nahihirapan kayong unawain o intindihin ang mga salitang nakikita ninyo sa telebisyon o di kaya'y sa internet, mga bata? Kagaya ng nasa larawan. Alam nyo ba ang tawag sa isang bagay na ginagamit upang malaman natin ang kahulugan ng salita? Nagbibigay ito ng formal na definisyon. Halina mga bata at sabay-sabay nating alamin kung ano ito. Upang mas maunawaan ninyo ang ating aralin tungkol sa formal na definisyon, may ikukwento ako sa inyo. Handa na ba kayo mga bata? Kung kayo'y handa na, umupo ng maayos at makinig ng mabuti. Maaari rin kayong sumabay sa pagbabasa sa ating kwento. Ihanda nyo rin ang inyong mga kwaderno para sa paglista ng mahahalagang impormasyon na inyong maririnig at bigyang pansin ang mga salitang may salungguhit sa ating kwento. Handa na ba kayo mga bata? Mabuti kung ganon. Pero bago ang lahat, may ipakikilala muna ako sa inyo. Siya ay isang diksyonaryo mga bata. Tutulungan niya tayong maunawaan ang mga salitang hindi natin maintindihan sa kwento. Tama ba kaibigang D? Tama. Tutulungan ko kayo. Ang ating kwento ay pinamagatang Libangan ni Joan na isinulat ni Dolores R. Andalis. Sumapit na ang buwan ng Abril at karamihan sa mga pamilyang nakatira sa Santa Fe ay nagsilisan upang magbakasyon sa ibang lugar. Ngunit ang mag-asawang Kaloy at Eunice ay nanatili sa kanilang munting tahanan kasama ang unika iha nitong si Joan. Isang araw, natawag ang kanilang pansin sa tahimik na si Joan, kaya tinawag nila ito kung bakit ito nagmumukmok. Subalit, hindi man lang ito umimik. Sinabi ni Joan sa mga magulang niya na wala siyang mapaglilibangan. Iminungkahi ng kanyang mga magulang na gawin niya ang mga bagay na kanyang kinahuhumalingan. Simula noon, napapadalas na ang pagpunta ni Joan sa kanilang bakuran. Sa tuwing siya ay pupunta roon, mayroon itong dalang pala, kalaykay, pandilig at mga buto ng iba't ibang pananim. Naisipan ng mag-asawang Kaloy at Eunice na magtungo sa kanilang likod bahay. Namanghang nilapitan nila si Joan. Niyakap nila ito ng mahigpit na may buong paghanga at pagmamahal sa kagalingan at kasipagan ng kanilang anak. Nakinig at naunawaan niyo ba ang ating kwento mga bata? Bago tayo magpatuloy, ay nais ko uling ipailala sa inyo na maaari kayong magbahagi ng inyong mga sagot sa pamamagitan ng pag-comment sa ating Facebook Live. Tungkol saan nga ulit ang ating kwento mga bata? Tama! Ang inyong mga sagot sa ating Facebook Live. Base sa ating kwento, nahilig si Joan na magtanim sa kanilang bakuran at ito'y ikinatuwa naman ng kanyang mga magulang. Maaari nating tularan si Joan mga bata. Kung mayroon kayong mga bakuran, pwedeng-pwede rin kayong magtanim. Alam ko ang iba sa inyo ay hindi pagtatanim ang libangan. Ang libangan ng iba ay magbasa o di kaya'y maglaro gamit ang kanilang mga cellphone.
Ngunit mga bata, palagi ninyong tatandaan, ang sobrang paggamit ng gadgets ay maaaring makasira sa ating kalusugan. Magtakda lamang tayo ng oras sa paggamit sa mga ito. Sa ating kwento, napansin niyo ba ang mga salitang may salungguhit? Ang mga salitang ito ay iminungkahi, nagsialisan, kinahuhumalingan, at magbakasyon. Alamin natin ang mga kahulugan o formal na definisyon ng mga ito sa tulong ni Kaibigang D. Anong bagay nga ulit si Kaibigang D, mga bata? Mahusay. Siya ay isang diksyonaryo. Pero, ano nga ba ang diksyonaryo, mga bata? Ang diksyonaryo ay isang mahalagang sanggunian para higit pang mapalawak ang talasalitaan o bokabularyo ng taong gagamit nito. Makikita sa diksyonaryo ang mga salitang nakaayos ng paalpabeto na binibigyang kahulugan o ng formal na definisyon upang maunawaan ng mambabasa. Salamat, Kaibigang D, dahil tuturuan mo kami sa paghahanap ng mga formal na definisyon ng mga salitang ito. Pero, ano ba ang ibig sabihin ng formal na definisyon, Kaibigang D? Mga bata, ang formal na definisyon ay mga salitang pamantayan dahil ito ay kinikilala, tinatanggap, at ginagamit ng karaniwang nakapag-aaral sa wika. O mga bata, ngayong alam nyo na ang diksyonaryo ang makatutulong sa atin upang malaman ang kahulugan o formal na definisyon ng salita, samahan ninyo ako na alamin ang mga kahulugan ng mga salitang ito. Handa na ba kayo, mga bata? Basahin natin ang mga pangungusap na hinango mula sa ating kwento. Unang bilang, sumapit na ang buwan ng Abril at karamihan sa mga pamilyang nakatira sa Santa Fe ay nagsilisan upang magbakasyon sa ibang lugar. Ano ang ibig sabihin ng mga salitang naguhitan, mga bata? Ang ibig sabihin ng nagsilisan ay pumunta sa ibang lugar. At ang ibig sabihin naman ng magbakasyon ay isang mahabang yugto ng pagliliwaliw o pagpapahinga. Nakuha niyo ba ang wastong kahulugan o formal na definisyon ng mga salitang nagsialisan at magbakasyon, mga bata? Mahusay! Para naman sa ikalawang bilang, iminungkahi ng kanyang mga magulang na gawin niya ang mga bagay na kanyang kinahuhumalingan. Ang ibig sabihin ng iminungkahi ay isang suhestyon o suggestion sa Ingles. Ito ay isang pag-anyaya sa isang tao. At ang ibig sabihin naman ng kinahuhumalingan ay mga bagay na gusto mong gawin o madalas mong ginagawa. Batid ko, mga bata, na tama rin ang mga salitang hinango ninyo sa diksyonaryo para sa katuturan, kahulugan, o formal na definisyon ng salitang iminungkahi at kinahuhumalingan. Mahusay, mga bata, lalo niyong naintindihan ang mga salitang ginamit sa ating kwento.
At dahil iyan sa ating kaibigan na si Kaibigang D o Kaibigang Diksyonaryo. Tinulungan niya tayong hanapin ang formal na definisyon ng mga salita. Halina mga bata at lalo pa nating pagyamanin ang inyong mga nalalaman. Ihanda na ninyo ang inyong mga ballpen at malinis na papel. Gagawin na natin ang mga pagsasanay. Kaya humanda na mga bata. Para sa unang pagsasanay, ibigay ang formal na definisyon o kahulugan ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangungusap. Gumamit ng diksyonaryo. Kung wala naman kayong diksyonaryo at wala sa iyong hawak ang mga salitang narito, huwag mag-alala. Makatutulong ang mga pangungusap na pinaggamitan ng mga naguhitang salita para mahanap ninyo ang kahulugan ng mga salitang bago sa paningin ninyo. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo para ibigay ang sagot. Handa na ba kayo mga bata? Para sa unang pangungusap, ang paghuni ng ibong pipit ay musika sa aking pandinig. Ang kahulugan ng paghuni ay tinig ng ibon. Nakuha niyo ba ang tamang definisyon ng una nating salita mga bata? Magaling! Ikalawang bilang, hindi maaninag ng aking lolo ang mukha ng kanyang anak dahil mahina na ang kanyang mga mata. Ang sagot nyo ba ay nakikita, mga bata? Tama kayo. Ang kahulugan ng maaninag ay nakikita. Ikatlong bilang, noong kami ay bata pa, masaya kaming namamaybay sa aming bukirin. Ang kahulugan ng namamaybay ay naglalakad, namamasyal o naglalakbay. Tama mga bata ang inyong mga sagot na aking nababasa sa ating Facebook Live. Para naman sa ating ika-4 na bilang, huwag kang sumuko sa mga pagsubok na dumarating sa buhay mo. Kaya nyo bang ibigay ang kahulugan ng salitang pagsubok mga bata? Kung hamon o problema ang sagot ninyo, tama kayo mga bata. Ang kahulugan ng pagsubok ay hamon o problema. At para naman sa ating ika-5 bilang, sa munting bahay naninirahan ang mag-anak ni Mang Carlos. Ang kahulugan naman ng munti ay maliit. Nakuha nyo ba lahat ng tamang sagot mga bata? Magaling! Binabati ko kayo ngayong alam nyo na ang pagbibigay ng formal na definisyon sa bawat salita. At dahil dito, sigurado akong handang-handa na kayo para sa ating susunod na pagsasanay. Para sa ating susunod na pagsasanay, basahin nating mabuti ang bawat pahayag mula sa pagpipili ang sagot. Ibigay ang formal na definisyon ng mga naguhitang salita sa usapan. Muli ay bibigyan ko kayo ng 15 segundo sa bawat bilang. Unang bilang,
Yehey! Ako ay nakakuha ng kaigay-igayang marka sa pagsusulit. Ano ang formal na definisyon ng salitang naguhitan sa pahayag? Letrang A, mataas na marka. Letrang B, pasang-awa. Letrang C, nakaiiyak na marka. O letrang D, mabibigyan ng pera. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, tama kayo mga bata. Ang tamang sagot ay mataas na marka. Ikalawang bilang, Randy, may sakit ka ba? Kailangan mo nang magpatingin sa doktor. Mga bata, ano ang formal na definisyon ng naguhitang salita sa ikalawang pahayag? Letrang A, magpunta sa butika. Letrang B, magpagaling. Letrang C, kumonsulta sa doktor. O letrang D, bumili ng reseta. Ang tamang sagot ay letrang B, magpakonsulta sa doktor. Nakuha nyo ba ang tamang sagot mga bata? Magaling! Ikatlong bilang, Aling-ani, nangangamba po akong di naming makikita ng madalas ang tatay kong frontliner. Ano ang formal na definisyon ng naguhitang salita? Letrang A, nag-aalala. Letrang B, galit. Letrang C, hinanakit. O letrang D, inis. Tumpak kayo mga bata kung ang sagot ninyo ay letrang A, nag-aalala. Ikaapat na bilang, totoong maalinsangan kahit gabi na. Kailangan kong maligo bago matulog. Ano ang formal na definisyon ng naguhitang salita mga bata? Letrang A, mainit. Letrang B, makulimlim. Letrang C, malamig. O letrang D, maginaw. Mahusay mga bata. Letrang A, mainit ang tamang sagot. Para naman sa ating panghuling pahayag, Inay, dahil sa pag-aaruga mo sa akin, ako po ay mag-aaral ng mabuti. Ano ang formal na definisyon ng salitang naguhitan? Kung ang sagot ninyo mga bata ay letrang A, tama kayo. Ang formal na definisyon ng pag-aaruga ay pagmamahal at pag-aalaga. Napakagaling ninyo mga bata. Batid kong naging mas malawak pa ang inyong kaalaman sa pagbibigay ng formal na definisyon sa mga salita. Ngunit nais ko pang madagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa pagbibigay ng formal na definisyon. Kaya bilang takda, nais kong sagutan ninyo ang pagsasanay na ito. Ibigay ang formal na definisyon ng mga salitang may salungguhit sa bawat pangungusap. Isulat ang inyong sagot sa kwaderno. Laging magpatulong kay nanay, tatay, kay ate o kay kuya para mabigyan kayo ng gabay sa inyong takdang aralin. Isang leksyon na naman ang ating natapos upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin ukol sa wastong pagbibigay ng kahulugan ng mga salita sa pamamagitan ng formal na definisyon, ay basahin nyo ang pahina 8 ng inyong mga modules. Nakalakip din dyan ang isang sanayang gawain sa pahina 13. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang inyong natutunan.
Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100 tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 10 ng umaga. Hanggang sa muli, ako, si Ginoong John Domingo, ang inyong guro sa Filipino 4. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Osamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at
pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Jesly R. Bautista. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang katotohanan sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga napanood na programang pantelebisyon at nabasa sa internet. Bago tayo dumako sa ating aralin, mayroon akong inihandang gawain upang ganahan kayo sa ating talakayan ngayong umaga. Ano ang inyong gagawin? Madali lang. Magtubugtungan tayo. Sagutin lamang ang mga bugtong na aking babanggitin. Sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, maaari niyong isulat ang inyong sagot sa papel. Sa mga kasama ko naman sa Facebook Live, maaari niyong gamitin ang ating comment section. Ngunit, tulad ng lagi kong sinasabi, gamitin ito ng maayos. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Unang bilang, bugtong-bugtong, pangyayari sa sandaigdigan, nakikita sa loob ng tahanan. Uulitin ko, pangyayari sa sandaigdigan, nakikita sa loob ng tahanan. Alam mo ba kung ano iyon? Ang sagot ay telebisyon o TV. Very good. Ikalawa, bugtong-bugtong, hindi tao, hindi hayop, pero tinatawagan ako. Ulitin natin, hindi tao, hindi hayop, pero tinatawagan ako. Ano kaya ang sagot? Ang sagot ay cellphone. At panghuli, bugtong-bugtong, hindi tao, hindi hayop, pero punong-puno ng kaalaman sa anumang sulok sa mundo. Ulitin natin, hindi tao, hindi hayop, pero punong-puno ng kaalaman sa anumang sulok sa mundo. Ano kaya ang sagot sa bugtong? Ang tamang sagot ay internet. Ginagamit mo ba ang mga ito? Kung ang sagot mo ay oo, pindutin ang like sign sa ibaba. Ang panonood sa telebisyon at paggamit ng internet gamit ang cellphone ay isa sa mga nakahiligan na nating gawin. Lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maraming mga impormasyon, balita, at palabas ang maaari nating malaman sa isang pindot o pihit lamang ng mga ito. Ngunit, ingat lang sa mga napapanood sa palabas sa telebisyon at nababasa sa internet, sapagkat hindi lahat ng ito ay totoo. Ang Facebook na madalas mong gamitin ay isa sa mga social media sites na hitik sa pagpapakalat ng balita,
at mapagkukunan ng impormasyon. Maaaring fake news ang nabasa o napanood mo. Ano nga ba ang fake news? Paano ba dapat sumuri kung tama o mali ang impormasyong iyong nabasa, narinig, o napanood? At ano ang maaaring gawin upang maiwasan ang maging biktima ng fake news? Yan ang mga tatalakayin natin ngayong umaga. Simulan natin mga anak sa pagbabasa ng kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Naku! Fake news! Nakahiligan na ng magpipinsan na sina Kring-Kring, Pilet, Michelle at Norbe ang panunood ng mga video at pagbabasa ng mga balita sa social media. Tulad ng ibang kabataan, mayroon silang account sa Facebook, Instagram, at Twitter. Malaya rin nilang na-share ang anumang video, larawan, balita, at iba pang impormasyon na kanilang nasasagap mula sa mga nabanggit na social media sites. Michelle, alam mo na ba ang balita dito sa atin sa Victoria? Ang sabi ni Kring-Kring. Aling balita yun? Kunot noong sagot ni Michelle. Naku, hindi ka ba updated? Positibo raw sa COVID-19 ang lahat ng mga medical workers ng ating munisipyo. Nakakatakot na talagang lumabas at magpunta sa bayan ngayon. Ay, nanlulumong wika ni Bilet. Ano? Saan niyo nakuha ang balitang iyan? Nagtatakang sumbat naman ni Norbe. Dito sabi sa Facebook, heto, basahin nyo. Sagot ulit ni Kring-Kring. Masusi nilang binasa ang nasabing balita at pagkalipas ng ilang sandali, ay nako! Fake news pala! Sabay-sabay na bulalas ng 4 na magpipinsan. Buti na lang, binasa muna nating mabuti. Hindi naman tama ang impormasyong iyan. Mas maigi nang sinuri muna natin ang kredibilidad ng website na pinagmulan ng balita. Buti na lang, hindi ko pa naikalat sa iba. Mahabang paliwanag ni Kring-Kring. Mula noon, natuto na ang magpipinsan kung paano suriin ang mga balita o impormasyong kanilang naririnig, nababasa, at napapanood sa telebisyon, radyo, at lalo na sa internet. Hindi mo na sila agad naniniwala, pagkus sinasaliksik muna nila kung ito ay may katotohanan o wala. Nakarelate ba kayo sa ating mga kwento, mga anak? Alam kong relate na relate kayo dyan. So atin nang hahasain ang inyong kaalaman ukol sa ating aralin sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Inaasahan kong makikibahagi kayo sa ating talakayan. Unang tanong,
Ano-ano ang mga iba't ibang pinagkukunan ng impormasyon na nabanggit sa kwento? Ang sagot, ang telebisyon at internet, kasama na ang iba't ibang social media sites, ay mga media na maaaring pagkunan ng impormasyon. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Mahusay kung ganoon. Ikalawang tanong, ano ang nabalitaan ng magpipinsan? Nabalitaan ng magpipinsan na positive di umano sa COVID-19 ang mga medical workers ng munisipalidad ng Victoria. Ganito rin ba ang iyong sagot? Magaling mga anak! Ikatlong tanong, saan nila nabasa ang balita? Ang tamang sagot ay nabasa nila ang balita sa Facebook. Ganito rin ba ang sinulat ninyo? Mahusay! Ika-apat na tanong, ano ang kanilang natuklasan sa balitang nabasa? Ang sagot ay natuklasan nilang fake news ang balita sa kanilang lugar. Huling tanong, paano nila sinuri ang balitang nabasa? Natuklasan ng magpipinsan ng fake news ang nabasang balita ng kanilang basahing mabuti at inalam kung ang pinanggalingan ay galing sa lehitimong website o source. Nagkaroon ka na rin ba ng parehong karanasan ng tulad sa ating kwento? Nabiktima ka na rin ba ng fake news? Ano nga ba ang fake news? Ang fake news ay nagsasaad ng maling impormasyon o walang sapat na basehan. Ito ay kulang sa tamang pagsisiyasat na kadalasan ay ipinapakalat ng mga hindi lehitimong website sa internet. Nabiktima ka na rin ba nito? Ako, sana naman hindi, ano? Anong fake news ang kumalat sa inyong lugar? Maaari mong i-comment ang inyong sagot sa ating comment section o sa ating chat box. Ang mga fake news ba na ito ay agad mong pinaniniwalaan? Paano nga ba natin malalaman kung totoo o peke ang mga impormasyong napapanood natin sa TV at internet? Narito ang mga paraan upang masuri nating maigi ang mga nababasa o napapanood, partikular na sa telebisyon at internet, kabilang na ang mga iba't ibang social media sites na hilig ng mga batang katulad mong gamitin. Tulad ng Facebook na pinaka-popular sa lahat. Mga paraan kung paano sumuri ng mga balita o impormasyon sa telebisyon at internet. Una, masusi mo ng basahin kung ito ba ay makatotohanan. Pakaisipin muna kung kapanipaniwala ang mga datos na nabasa at huwag mo nang agad maniniwala at magpadala sa emosyon. Halimbawa na lamang ang mga napapanood nating mga drama, teleserye, pelikula, talk show at marami pang iba sa TV at sa YouTube.
Ang ilan sa mga ito ay gawa-gawa lamang o hindi totoong nangyayari sa tunay na buhay. Ang ilan namang mga artikulo ay maaaring kulang sa mas malalim na pananaliksik at nangangailangan pa ng pag-aaral ng mga eksperto. Pangalawa, laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa, narinig, o napanood na balita o impormasyon. Maraming mga website ang nagpapakalat ng maling impormasyon at hindi totoo. Ano ang maaaring gawin upang maiwasan ang mga ganitong sitwasyon? Simple lamang. Tiyaking mag-subscribe sa mga lehitimo o opisyal na website ng ahensya ng pamahalaan, mga news organization, himpilan ng radyo at telebisyon. Halimbawa na lamang ay ang pag-like ng GMA News TV, ABS-CBN News TV, at dito sa lalawigan ng Tarlac, mayroon tayong PIA Tarlac of Philippine Information Agency Tarlac. Ang pag-like sa mga ito ay nangangahulugan ng pagkalap o pagsagap ng tiyak at totoong impormasyon at balita. Kaya naman, i-like nyo na yan ha! Kung mayroon kang nabasa o napanood na anuman sa telebisyon at internet na hindi ka sigurado sa nilalaman nito o sadyang nakakalito, maaari kang sumangguni sa mas nakakatanda sa iyo, tulad nila ate, kuya, nanay, tatay, at kung sino man na sa tingin mo ay higit na nakakaalam ukol dito. Sabi nga sa kanta, huwag mahihiyang magtanong. At pangatlo, magsiyasat at i-share lamang ang tamang impormasyon. Kung hindi ka sigurado sa anumang bagay na iyong napanood, nabasa at narinig, huwag munang pipindutin ang share button upang mapigilan ang pagkalat ng maling impormasyon. Tandaan na ang fake news ay maaaring magdulot ng kalituhan at maling desisyon. Kaya kung hindi ka sigurado, huwag mo nang i-click ang share button. Think before you click, ika nga. Mahalagang tandaan na huwag maging biktima ng maling impormasyon sa iyong napapanood, nababasa, o naririnig sa telebisyon at internet. Maging mapanuri at magsiyasat upang malaman ang katotohanan. Sa ganitong paraan, nakakagawa tayo ng isang maganda at maayos na desisyon tungo sa kapanatagan at maayos na pamumuhay. Ang panonood sa telebisyon at internet ay maaaring maghatid ng sari-saring kaalaman. Subalit, maaari ring magdulot ng kalituhan. Ang mga panoorin sa telebisyon tulad ng mga pelikula, teleserye, talk show at maging ang mga patalastas o commercial ay may mga tema na hindi angkop sa batang katulad mo. Ugaliing piliin ang mga panooring palabas
sa telebisyon. Kaya, mainam na kasama mo ang iyong pamilya, higit lalo na ang inyong mga magulang sa panonood upang magabayan ka ng tama sa mga programang iyong papanoorin. Mas makakabuti ito upang lubos mong maintindihan ang mga pangyayaring ipinapakita sa telebisyon at masagot ang iyong katanungan. Sa paggamit din ng internet, partikular na ang pagsusurf sa mga social media sites tulad ng Facebook, ay mag-ingat din. Bilis ng virus kung kumalat ang mga maling impormasyon, kaya suriing mabuti ang mga nababasa dito. Kahit sino ay maaaring mag-post sa Facebook ng anumang impormasyon na hindi naman natin alam kung totoo o peke. Maging sa balitang napanood o nabasa, nakasalalay ang buhay, kalusugan, kapayapaan, at kaayusan sa lipunan. Ayan mga anak, binabati ko kayo sapagkat inyong nabatid ang mga paraan kung paano makakasuri ng katotohanan sa mga napanood na programang pantelebisyon at nabasa sa internet. Kaya't oras na upang tasahin at sukatin ang kaalaman at kabutihang natutuhan ninyo ngayong araw. Ako ay may inihandang pagsusulit. Simple lamang ang iyong gagawin. Lagyan ng check kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng mapanuring pag-iisip at X kung hindi. Sa unang bilang, binabasa munang maigi ni Lenny ang mga nababasa sa Facebook bago niya ito ipagkalat sa iba. Sagot? Check. Ikalawang bilang, inggit na inggit si Mika sa mga post ng kanyang kaibigan sa mga lugar na kanilang pinapasyalan. Sagot? X. Ikatlong bilang, nakaugalian na ng magkakaibigan na magsaliksik lamang sa mga lehitimong website tungkol sa kanilang aralin. Sagot? Check. Ika-4 na bilang, mga balita lamang sa GMA News TV at ABS-CBN News TV ang mga pinapanood ng Pamilya Reyes upang hindi mabiktima ng fake news. Sagot? Check. At huling bilang, napanood ni Benjamin sa YouTube ang maaaring side effects ng bakuna laban sa COVID-19. Kaya naman, inikayat niya ang mga kaibigan na huwag na lamang magpabakuna. Sagot? X. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat alam kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot. Kayo ay magaling, mahusay, at mabuting tao. Kaya naman, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Kaya naman, panalangin ko na anumang higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang, Ginang Jeslie R. Bautista. Nagpapaalala,
na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Mayantok, Tarlac.
This is Christian Joy D. Cruzado, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Kamusta kayo mga butihin kong mag-aaral? I am grateful that despite the effects of this COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join me again in a magical learning experience at home. Today, we are about to explore our lesson in Science Grade 5 for the school year 2021-2022. At this point, I want you to prepare your modules in Science 5, specifically Quarter 1, Module 1, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you're in a comfortable place, far from noise so that you can hear me loud and clear while listening to this broadcast. Last time, we had our discussion about useful and harmful materials. Do you still remember? Great! Now, in order for us to master our lesson, let's have a review. Materials can be identified into two: useful and harmful. Useful materials. These materials are considered useful when it serves a purpose. These materials may have properties such as durability, resistance to water or heat, flexibility, elasticity, and hardness. Again, materials are considered useful when it serves a purpose. These materials may have properties such as durability, resistance to water or heat, flexibility, elasticity, and hardness. Some useful materials can also be reused. Materials made of metals, ceramics, wood, textiles, as well as plastic and rubbers are considered useful materials. On the other hand, materials can be considered harmful when they are made for a certain purpose only and can cause injury when not used or disposed properly. Again, materials can be considered harmful when they are made for a certain purpose only and can cause injury when not used or disposed properly. Harmful materials may have these properties such as corrosive, flammable or explosive, poisonous or reactive. Now, I'll be flashing some pictures on your screen and let's study them. Number 1. Are you familiar with this? Can you identify what is the picture being flashed? Correct! This is an empty carton. But how would you classify an empty carton, by the way? Is it useful or harmful? Correct!
It is useful. Why it is useful, by the way? It is useful because it is durable. It can also be recycled. Moving on to number 2. How about the second picture? Can you identify what is the picture being flashed? Correct! These are old newspapers. But how would you classify old newspapers? Correct! Old newspapers are classified as useful. Why do we say so? It is useful because it can be recycled. We can recycle old newspapers and turn this into hand-woven bags. Correct. How about the third picture? What is the picture being flashed? Correct! It is an empty bottle. How would you classify an empty bottle? Is it useful or harmful? Correct! An empty bottle is useful. Why do we say so? It is useful because it can also be recycled. We can recycle an empty bottle and turn it into a display or a vase. How about the fourth picture? What is the picture being flashed? Correct! It is a broken glass. But how would you classify a broken glass? Is it useful or harmful? Correct! It is harmful because we can be injured when it is not properly disposed. Let's move to the fifth picture. Can you identify what is the picture being flashed? Correct! Use syringe. How would you classify this? Is it useful or harmful? Great! Use syringe is harmful. It is harmful because it is poisonous. And for the last picture, can you identify what is the picture being flashed? Perfect! It is an air freshener. How would you classify an air freshener? Is it useful or harmful? Correct! It is harmful. An air freshener is harmful because it is composed of chemicals that can be poisonous to people. Now that you can distinguish and able to identify the difference between useful and harmful materials, let's try to answer the following. Now, my dear students, I would like you to get a sheet of paper and let's measure your learnings and the topic being discussed. Those who are watching via FB Live, you can write your answers in the comment section. These are the instructions. Here are some of the materials found at home
and in the environment. Classify them and write useful and harmful as your choices for your answer. Again, here are some of the materials found at home and in the environment. Classify them and write useful and harmful as your choices for your answer. Number 1. Drained batteries. Useful or harmful? Number 2. Rubber bands. Useful or harmful? Number 3. Mothballs. Useful or harmful? Number 4. Antibacterial soap. Useful or harmful? Number 5. Paint. Useful or harmful? Number 6. Fruit peeling. Fruit peeling, useful or harmful? Number 7. Coconut oil. Coconut oil, useful or harmful? Number 8. Table. Number 8. Table. Is it useful or harmful? Number 9. We have liquid detergents. Liquid detergents. Useful or harmful? Number 10. Expired medicines. Again, we have expired medicines. Useful or harmful? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, time's up. Are you done? Come on, let's check your answers. Number 1. Drained batteries. The answer is harmful. Correct. Why drained batteries are considered harmful? When batteries are not properly disposed of the casing, can disintegrate and the toxic chemicals within can leach into the surrounding environment. The leaking material can contaminate the soil and water, and some of the elements can accumulate in wildlife and humans. Again, the leaking material can contaminate the soil and water, and some of the elements can accumulate in wildlife and humans. Number 2. Rubber bands. The answer is useful. Great. Aside from that they are genius for storage and organizing, they can be a wonderfully irreverent craft material, and they are just a good all-around little helper. Number 3. Mothballs. The correct answer is harmful. Perfect. The chemicals in mothballs are toxic to humans and pets. Exposure to mothballs can cause more serious effects. Again, the chemicals in mothballs are toxic to humans and pets. Exposure to mothballs can cause more serious effects. Number 4. Antibacterial soap. The answer is
Harmful. Correct. Antibacterial soap may disrupt hormones and can contribute to the rise of antibiotic-resistant bacteria. Again, antibacterial soap may disrupt hormones and can contribute to the rise of antibiotic-resistant bacteria. Number 5. Paint. The answer is harmful. Perfect. Paint can irritate the eyes, nose, and throat. Breathing solvent paint for too long can cause headaches and dizziness. Again, paints can irritate the eyes, nose, and throat. Breathing solvent paint for too long can cause headaches and dizziness. Number 6. Fruit peeling. The correct answer is useful. Correct. Some fruit peels can be turned into candy and a sweet syrup. Number 7. Coconut oil. The correct answer is useful. Perfect. Coconut oil has a lot of useful and healthy effects. It may boost our heart health, good for fat burning, and many more. Next, number 8. Table. The correct answer is useful. Great. Tables are used to organize data that is too detailed or complicated. It is also used for dining table, which is used for seated persons to eat meals. Number 9. Liquid detergents. The correct answer is harmful. Correct. Detergents can have poisonous effects in all types of aquatic life if they are present in sufficient quantities, and this includes the biodegradable detergents. Again, detergents can have poisonous effects in all types of aquatic life if they are present in sufficient quantities, and this includes the biodegradable detergents. Number 10. Expired medicines. The answer is harmful. Perfect. Expired medicines can be risky. They are at risk of bacterial growth, and sub-potent antibiotics can fail to treat infections, leading to more serious illness and antibiotic resistance. Again, expired medicines can be risky. They are at the risk of bacterial growth, and some potent antibiotics can fail to treat infections, leading to more serious illness and antibiotic resistance. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score of 10, congratulations! For those who got 9 or 8, job well done! And for those who got 4 and below, still okay for trying. Do not lose hope! Now, before we end up our lesson for today, let's have a short wrap-up. Useful materials are considered useful when it serves a purpose. These materials may have properties such as durability, resistance to water or heat, flexibility, elasticity, and hardness. On the other hand, harmful materials can be considered harmful when they are made for a certain purpose only and can cause injury when not used or disposed properly.
Harmful materials may have these properties such as corrosive, flammable or explosive, poisonous or reactive. Materials are considered waste when it's already served its primary use and can be discarded. It can also be classified as biodegradable and non-biodegradable. Fruit and vegetable peelings and papers are biodegradable materials that can be decomposed by bacteria and other living things. Do not forget useful materials and harmful materials. Wonderful! You were able to identify useful and harmful materials. Now you know! I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, the science of today is the technology of tomorrow. Thank you, grade 5 pupils, and God bless. This is your science anchor teacher, Sir Joy. See you next time. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units.
mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan, at mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 kHz Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Jose Jasper Ian Barredo Lampa, broadcasting live from Karamutan Elementary School via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussions today. Dear learners, come and join me as we unravel the learnings in today's episode. So make sure that you are in a comfortable place right now so you can listen properly and attentively. Prepare your pen and paper, your notebooks,
learner's material, and of course, a bottle of water to be hydrated. Today, we will explore the divisibility rules for 3, 6, and 9 to find common factors of given numbers. But before that, let's have a quick review of your previous lesson with Sir Raymar B. Pedroche by answering the following questions. Number 1. Which of these numbers is divisible by 2? A. 525, B. 640, or C. 939. Your 5 seconds starts now. To those who chose letter B, congratulations, you are correct. A number is divisible by 2 if it is an even number or it ends with 0, 2, 4, 6, or 8. 640 is the only even number among the choices because it ends with 0, while 525 and 939 are not even numbers or what we call odd numbers. Number 2. Which of the following numbers is divisible by 5? A. 115, B. 346, C. 939. You have 5 seconds to answer. And if your answer is letter A, you are right. Any number that ends in 0 or 5 is divisible by 5. Number 3. 2080 is divisible by what number? A. 2, B. 5, or letter C. 10. Your 5 seconds starts now. And if you choose letter A, B, or C, you are all correct. 2080 is divisible by 2, 5, and 10. Any number that ends in 0 is divisible by 2, 5, and 10. To those who got a perfect score, congratulations. But to those who did not, you will have more chances later. Now, let us proceed to our new lesson. How would you know if a number is divisible by 3, 6, or 9? A number is divisible by another number if there is no remainder. Divisibility rule is a general rule that is used to determine whether or not a number is divisible by another number. The divisibility rules for 3, 6, and 9 are grouped together because they all require computing the sum of the digits of the given number. Let us begin with the divisibility rule for 3. A number is divisible by 3 if the sum of all its digits is divisible by 3. For example, how would you determine if 540 is divisible by 3? 540 consists of the digits 5, 4, and 0. Get the sum of these digits and we will have 5 plus 4 plus 0 is equal to 9. The sum 9 is divisible by 3. Therefore, 540 is divisible by 3. Using the divisibility rules, we do not need to resort to the long division method. Just 2
Determine if a given number divides exactly by another number. For the sake of proving the rule, if we divide 540 by 3, the result would be 180. In this case, 3 and 180 are factors of 540. Factors are the numbers multiplied to obtain a product. And since division is the inverse of multiplication, divisors are also called factors. 540 divides exactly by 3. Hence, 3 is a factor of 540. Let us have another example. Is 96,798 divisible by 3? The digits of the number 96,789 are 9, 6, 7, 8, and 9. The sum of these digits is 39. The sum 39 is still large enough to determine if it is divisible by 3. Just repeat the process. The digits of 39 are 3 and 9. Their sum is 12. This is now a smaller value. 12 is divisible by 3. Therefore, 96,789 is divisible by 3, and 3 is a factor of 96,789. Now bring out your pen and let us have a guided practice. Determine whether the given numbers are divisible by 3. Write yes or no. To those who are watching live via Facebook, you may comment down your answers in our comment sections. If you are tuned in DZTZ 828 Radio kHz, channel 26 and channel 100, you may write your answers in your notebooks. Are you ready? Number 1. Is 876 divisible by 3? Again, is 876 divisible by 3? You have 5 seconds to answer. Time's up, and the correct answer is yes. 8 plus 7 plus 6 is 21, and 21 is divisible by 3. 3 is a factor of 876. Number 2. Is 721 divisible by 3? Again, is 721 divisible by 3? Your 5 seconds starts now. If you said no, you are right. The sum of the digits 7, 2, and 1 is 10. 10 is not divisible by 3. Therefore, 3 is not a factor of 721. If you got 2 out of 2, I salute you. If not, you can make it up in the next round. So listen attentively as we move on with the next rule. Let us now move on to the divisibility rule for 6. A number is divisible by 6 if the numbers is divisible by both 2 and 3. For example, is the number 918 divisible by 6? First, we must find out if the given number is divisible by 2. 918 ends in 8, which makes it an even number. Even numbers are divisible by 2.
2 is a factor of 918. Second, is 918 divisible by 3? Yes, 9 plus 1 plus 8 is 18. 18 is divisible by 3. Therefore, 918 is divisible by 3. 3 is also a factor of 918. Since 918 is divisible by both 2 and 3, therefore it is divisible by 6. 2, 3, and 6 are factors of 918. Here is another example. Is 500 or is 458 divisible by 6? Again, is 458 divisible by 6? To make it divisible by 6, it must be divisible by both 2 and 3. It is an even number, therefore, it is divisible by 2. The sum of its digit, however, is 17, and 17 is not divisible by 3. Since one of the conditions is not satisfied, therefore, the number 458 is not divisible by 3. 3 and 6 are not factors of 458. Now, it's time for us to continue with our guided practice. Let us have your activity, round 2. Answer each question with yes or no. Let's begin with question number 3. Is 519 divisible by 6? You have 5 seconds to answer. Alright, it is quite obvious that the given number is an odd number. Odd numbers are not divisible by 2. Since one of the conditions is not satisfied, we can already conclude that 519 is not divisible by 6. 2 and 6 are not factors of 519. Next, question number 4. Is 354 divisible by 6? Your 5 seconds starts now. If you said yes, you are correct. 354 is an even number because it ends with an even number 4. Even numbers are divisible by 2 because all its multiples end with an even number 0, 2, 4, 6, and 8. The sum of its digit is 15, making it divisible by 3. 4 questions down and 2 more to go. Now, let us move on to divisibility rules for 9. A number is divisible by 9 if the sum of all its digits is divisible by 9 or a multiple of 9. For example, how would you know if 297 is divisible by 9? 2 plus 9 plus 7 is 18. 18 is a multiple of 9, and 9 is divisible by 9. Therefore, 297 is divisible by 9. Another example. Is 9 a factor of 3,402? Again, is 9 a factor of 3,402? To find out, we must determine if 3,402 is divisible by 9. Adding all the digits, 3, 4, 0, and 2 gives us 9.
and 9 is divisible by 9. Therefore, 3,402 is divisible by 9, and 9 is a factor of 3,402. Now, pen and notebooks ready as we head back to our guided practice round 3. Are you ready? Guided practice question number 5. Can 684 be divided by 9? Again, can 684 be divided by 9? You have 5 seconds to answer. Alright, time is up. And the correct answer is yes. The sum of the digits 6, 8, and 4 is 18. 18 is divisible by 9. Therefore, 684 is divisible by 9. And 9 is a factor of 684. Question number 6. Is 9 a factor of 789? Again, is 9 a factor of 789? Your 5 seconds starts now. And if you said no, you are correct. 7 plus 8 plus 9 is equal to 24. 24 is not divisible by 9. Therefore, 789 is not divisible by 9. And 9 is not a factor of 789. How are you doing, grade 5 learners? I hope you are getting along well. We know now the divisibility rules for 3, 6, and 9. We can use this in finding the common factors of given numbers. Here is how. Let us find the common factors of 36 and 54. To get the factors of 36 and 54, we can use the divisibility rules for 3, 6, and 9. The divisor, quotient, 1, and the number itself are the factors. 36 divided by 3 is equal to 12. 36 divided by 6 is equal to 6. And 36 divided by 9 is equal to 4. So, the factors of 36 are 1, 3, 4, 6, 9, 12, and 36. The factors are listed from least to greatest. To get the factors of 54, we will also divide it by 3, 6, and 9. Again, the divisor, quotient, 1, and the number itself are the factors. 54 divided by 3 is equal to 18. 54 divided by 6 is equal to 9. And 54 divided by 9 is equal to 6. So, the factors of 54 are 1, 3, 6, 9, 18, and 54. List the factors from least to greatest to easily identify the common factors of the two given numbers. Therefore, if we will divide 36 and 54 by 3, 6, and 9, their common factors would be 1, 3, 6, and 9. Take note that the factors we obtained were only limited to the divisors 3, 6, and 9.
There would be more factors if we will use other numbers as divisors. To find out what other numbers can be used as divisors for 36 and 54, we can use their divisibility rules. For now, we just focused on the numbers 3, 6, and 9, and the rest are for you to explore. Dear grade 5 learners, I admire you for being good listeners. I am sure you are eager to measure the learnings in today's episode. So pick up your pen and notebook and answer the following questions. Number 1. Which of the following numbers is divisible by 3? A. 124 or B. 342? Again, A. 124 and B. 342. Your 5 seconds starts now. And if you choose B. 342, you are correct. Let's have number 2. Which of the following numbers is divisible by both 3 and 6? A. 48, B. 82. You have 5 seconds to answer. Time's up, and the correct answer is letter A. 48. Number 3. 3, 6, and 9 are factors of what number? A. 45, B. 54. Again, A. 45, B. 54. And if you said B. 54, you are correct. For the next task, I want you to complete the table by putting a check mark if the numbers are divisible by 3, 6, and 9, or an X mark if otherwise. The numbers in each column are 876, 720, and 423 respectively, while the numbers on each row are 3, 6, and 9. You have 15 seconds to answer. Time's up, and let us see your answers. Let's begin with column for 3. 876 is divisible by 3. 720 is also divisible by 3. And 423 is also divisible by 3. Next, let us move on to the column with 6. 876 is divisible by 6. 720 is divisible by 6. And 720 or 423 rather is not divisible by 6. Going on to the last column, 876 is not divisible by 9. 720 is divisible by 9, and 423 is divisible by 9. I hope you were all able to get a perfect score. If not, redeem yourself on the activities in your learner materials. With that, let's have a recap. A number is divisible by 3 if the sum of its digits is divisible by 3. A number is divisible by 6 if its numbers is both divisible by 2 and 3. And a number is divisible by 9 if the sum of all its digits is divisible by 9. Thank you so much, grade 5 learners, for joining me in today's episode. Once again, this is Teacher Jose Jasper Ian Barredo Lampa of Karamutan Elementary School, your mathematics grade 5 anchor teacher. Until next time,
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Magalak kayong palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Una Tesalonica 5, versikulo 17 hanggang 18. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng mga pagpapalang ipinagkakaloob ninyo sa amin, lalo na ang proteksyon at kalusugan sa araw-araw. Purihin ka o Diyos na ikaw ay di nagkukulang at di mo kami pinababayaan.
Patawarin mo kami sa aming pagkakasala at patuloy mo po kaming hubugin ng naayon sa iyong nais. Panginoon, patuloy po kami nagsusumamo sa inyong kahabagan at pag-ibig sa pagpapagaling mo sa mga may sakit, lalo na ang mga apektado ng COVID-19 at variants. Bigyan mo rin ng kaaliwan at probisyong pinansyal ang mga mahal sa buhay na mga apektado sa virus na ito at madama po nila ang iyong pag-ibig at pagkalinga sa kanilang buhay. Itinataas po namin sa inyo ang lahat ng programa, proyekto at gawain ng DEPED, lalong-lalo na ng DEPED Tarlac Province, na patuloy mo pong gawing matagumpay ang lahat ng ito sa pamumuno ng Superintendency at ng aming Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Pozon. Gabayan at proteksyonan mo ang bawat guro, mga magulang, mga sumusuporta sa mga paaralan, mga school heads, supervisors, at ang lahat ng mga mag-aaral. At palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti. Buong tiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat. Wala makadadaig sa iyong kapangyarihan, walang imposible sa iyo o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos. Ipinagkakatiwala namin sa inyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay. Gawin mo silang malusog at ligtas sa lahat ng oras. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong si Jesucristo at sariling tagapagligtas. Amen. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw at magandang buhay sa mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood rin tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Ako si Jeneline P. Cunanan mula sa Paaralang Elementarya ng Angelina D. Jimenez mula sa Silangang Distrito ng Capas. Ako ang inyong teacher broadcaster at ako ay labis na nagagalak na makasama kayo sa araw na ito. Bago natin simulan ang talakayan, pakihanda ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel, kwaderno at pansulat. Siguraduhin nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handa na kayo.
Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Sisimulan natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang simpleng gawain. Huwag kayong mag-aalala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster upang gabayan kayo. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ang panuto ng ating gawain ay basahin ang sumusunod na pangungusap. Suriin ang mga salitang nakasulat ng madiin. Tukuyin kung anong uri ng pangalan ito. Para sa inyong mga sagot, maaari rin kayong sumagot sa ating Facebook comment section. Para sa unang bilang, Tigi ng Cruz ay bumili ng sapatos para sa kanyang anak. Saang hanay nabibilang ang pangalang Ginang Cruz? Tama! Ito ay nabibilang sa pangalang Pantangi. Yung ikalawang salita na sapatos naman, saan ito nabibilang? Magaling! Ito ay nabibilang sa pangalang Pambalana. At ang huling salita na anak, ito ay nabibilang sa mahusay. Ito ay nabibilang sa pangalang Pambalana. Para sa ikalawang bilang, tuwang-tuwa si Nena nang bigyan siya ng 1 dosenang rosas ng kanyang manliligaw. Ang ngalan na si Nena ay nabibilang sa hanay ng tumpak. Ito ay nabibilang sa pangalang Pantangi. Ngayon naman ay ang salitang rosas. Saan ito nabibilang? Tama! Nabibilang ang salitang rosas sa pangalang Pambalana. At ang panghuli, saan nabibilang ang salitang manliligaw? Magaling! Ito ay nabibilang din sa pangalang Pambalana. Para sa ikatlong bilang, isang batalyong sundalo ang dumating sa bayan para tumulong sa pamimigay ng pagkain sa mga tao. Ano ang iyong sagot sa salitang sundalo? Saang hanay dapat ilagay? Tama! Ilalagay natin ito sa hanay ng pangalang Pambalana. Susunod ay ang salitang bayan. Saang hanay naman kaya ito nabibilang? Tumpak! Ang salitang bayan ay nabibilang sa pangalang Pambalana. Para sa ikatlong salita, ito ay pagkain. Saang hanay naman ito nabibilang? Magaling! Ito ay nabibilang sa pangalang Pambalana. At sa huling salita naman na tao, saan ito nabibilang? Mahusay! Ito ay nabibilang sa Pambalana. Para sa ikaapat na bilang, si Jose ay nakatira sa Maynila ng mag-isa kaya siya nangangamba sa kanyang seguridad. Ano ang dalawang salita na nakasulat ng madiin? Tama! Jose at Maynila ang dalawang salita na nakasulat ng madiin. Saan naman kaya nabibilang na hanay ang dalawang ito? Magaling! Ang salitang Jose at Maynila ay nabibilang sa pangalang Pantangi. Para sa huling bilang, Timang Ambo ay namigay ng pera sa mga kababayan niya. Sa bilang na ito, ano ang dalawang salita na nakasulat ng madiin? Tumpak, Mang-ambo at pera. Ang mang-ambo at pera ang dalawang salita na nakasulat ng madiin. Saan naman kaya nabibilang na hanay ang dalawang ito? Mahusay! Ang salitang mang-ambo ay nabibilang sa pangalang Pantangi, samantalang ang salitang pera naman ay nabibilang sa pangalang Pambalana. Ilan ang inyong puntos? Nakuha nyo ba? Magaling! Sa mga nagkamali ay huwag mag-aalala, bibigyang linaw natin ito sa pagpapatuloy ng ating talakayan.
Ngayon naman ay may babasahin akong kwento para sa inyo. Nais ko na kayo ay makinig, kunin ang inyong papel at pansulat at ilista ang mga mahalagang detalye. Handa na ba kayo? Ang pamagat ng kwento ay Kulang, ngunit di hadlang ni Melinda C. Amoyo. Si RJ ay isang masayahin, magalang at mabait na bata. Nakababasa siya ng may pag-unawa lalo na sa Ingles. Hindi siya gaanong matalino, subalit makikita mo sa kanyang mga mata at gawi ang kanyang interes na matuto sa mga aralin. Ang kanyang upuan ay nasa unahan ng klase para marinig niya ng maayos ang talakayan. Kapag may araling hindi niya nauunawaan, lalapit siya sa kanyang guro upang magtanong. Kaya naman, kinagigiliwan siya ng kanyang mga guro. Si RJ ay bukod tangi sa kanyang mga kaklase dahil ipinanganak siyang walang pandinig. Ang kanyang cochlea sa loob ng tenga ay hindi gumagana na siyang dahilan kung bakit hindi siya makarinig. Nang siya ay 2 taong gulang pa lamang, sumailalim siya sa isang mapanganib na operasyon sa kaliwang tenga upang ilagay ang isang bagay na siyang tumutulong sa kanya upang makarinig. Ang ipinasok sa kanya ay MELC cochlear implant device at ang tawag naman sa kanya ay cochlear implantee. Kaya naman, sa araw-araw ng kanyang pagpasok sa paaralan, makikita mo ang device na ito sa kanyang kaliwang tainga. Dahil ito ang daan upang siya ay makarinig. Kahit nahihirapan siyang iproseso ang kanyang mga naririnig, makikita mo sa kanya ang pagnanais na matuto sa paaralan. Pinatutunayan niya na ang kanyang kakulangan o kapansanan ay hindi magiging hadlang sa pagkamit ng karunungan na siyang magiging daan sa kanyang tagumpay. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Mabuti kung ganon. Humanga ba kayo sa ugaling ipinamalas ng tauhan sa kwento? Tunay ngang kahanga-hanga ang ugaling ipinamalas ni RJ. Dahil siya ay masipag at determinado sa buhay. Pinatutunayan niyang hindi hadlang ang kanyang kakulangan o kapansanan sa daan niya patungo sa tagumpay. Ngayon naman ay may inihanda akong mga katanungan mula sa kwentong aking binasa. Para sa unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Tama! Ang pangunahing tauhan sa kwento ay si RJ. Ikalawang tanong, bakit bukod tangi siya sa kanyang mga kaklase? Tumpak! Bukod tangi siya sa kanyang mga kaklase dahil ipinanganak siyang walang pandinig. Ikatlong tanong, ano ang kanyang ginagawa para matuto sa paaralan at upang hindi maging hadlang ang kanyang kakulangan sa pandinig? Magbigay nga kayo ng 2 halimbawa. Magaling! Ang ginagawa niya ay nakaupo siya sa harap ng klase para makarinig ng maayos. Ano pa ang isa niyang ginagawa? Tama! Kapag may hindi siya naiintindihan, lalapit siya sa kanyang guro upang magtanong. Ngayon naman ay ating balikan ang kwentong binasa. Bigyang pansin ang mga salitang nakasalungguhit. Isulat natin sa tamang hanay ang bawat salita. Kung ito ba ay sa hanay ng pangalang pantangi o sa hanay ng pangalang pambalana. Unang bilang. Si RJ ay isang masayahin, magalang at mabait na bata. Ang salitang nakasalungguhit ay tama! Ito ay ang salitang RJ.
Saang hanay kaya ito nabibilang? Magaling! Ito ay nabibilang sa hanay ng pangalang pantangi. Ikalawang bilang. Hindi siya gaanong matalino, subalit makikita mo sa kanyang mga mata at gawi ang kanyang interes na matuto sa aralin. Ang salitang nakasalungguhit ay mata. Saang hanay naman kaya ito nabibilang? Magaling! Ito ay nabibilang sa hanay ng pangalang pambalana. Ikatlong bilang. Ang kanyang upuan ay nasa unahan ng klase para marinig niya ng maayos ang talakayan. Sa pangungusap na ito, ang nakasulungguhit ay ang salitang upuan. Sa inyong palagay, saang hanay kaya ito dapat na isulat? Tama na naman! Sa hanay ng pangalang pambala na natin ito isusulat. Ika-4 na bilang. Kaya naman pinagigiliwan siya ng kanyang mga guro. Anong salita ang nakasalungguhit? Tama! Ito ay ang salitang guro. At ito ay nabibilang sa hanay ng tumpak. Nabibilang ito sa hanay ng pangalang pambalana. Ika-5 bilang. Ang ipinasok sa kanya ay middle cochlear implant device at ang tawag naman sa kanya ay cochlear implantee. Ang salitang nakasalungguhit ay middle cochlear implant device at ito ay nabibilang sa hanay ng magaling. Ito ay nabibilang naman sa hanay ng pangalang pantangi. Para sa huling bilang, kahit nahihirapan siyang iproseso ang kanyang mga naririnig, makikita mo sa kanya ang pagnanais na matuto sa paaralan. Ano ang salitang nakasalungguhit? Tama! Ito ay ang salitang paaralan. At ito ay nabibilang sa hanay ng mahusay. Ang salitang paaralan ay nabibilang sa hanay ng pangalang pambalana. Ako ay labis na natutuwa dahil napakahusay ninyo. Mula sa ating gawain, tiyak kong kayo ay nagkaroon ng mga ideya sa ating paksa sa araw na ito. Ang ating aralin ay tungkol sa paggamit ng wasto sa mga pangalan. Ano nga ba ang pangalan? Ang pangalan ay salitang pantawag sa tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Halimbawa, Ralph, Myra, bata at nanay. Ito ay halimbawa ng mga pangalang tao. Bagay, aklat, sapatos, bisikleta, bag. Hayop, kalabaw, pusa, aso, ibon. Lugar, Quezon City, Cebu, simbahan, palengke. Pangyayari, araw ng kalayaan, bagong taon, kaarawan. May mga iba't ibang uri ng pangalan. Pangalang pambalana. Ito ay salitang pantawag sa karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ang pangalang ito ay ditiyak at nagsisimula sa maliliit na titik. Halimbawa, tao, bata, lalaki, babae, magulang at kapatid. Halimbawa naman ng mga bagay, bag, upuan, kurtina, lapis at papel. Hayop, kalabaw, baka, aso, ibon. Lugar, baryo, ospital, palengke at lungsod. Pangyayari, binyag, revolusyon at pagtatapos. Ang pangalang pambalana ay isinisulat sa maliliit na titik, maliban na lang kung ito ay ginamit
bilang simula sa pangungusap. Halimbawa, bumili ako sa palengke ng saging. Ang saging ay isang pambalana, kaya nagsisimula ito sa maliit na titik. Ikalawang halimbawa, saging ang binili ko sa palengke. Sa pangungusap na ito, ang saging ay isa pa ring pambalana, ngunit nasusulat ito sa malaking titik dahil ginamit ito sa umpisa ng pangungusap. Pangalang pantangi ay salitang pantawag sa tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ito naman ay nagsisimula sa malaking titik. Halimbawa, Jose Rizal, Ginang Maria Cruz, Mirna at Justin. Halimbawa naman ng mga bagay, Nike shoes, Micaela bag, at paper doll dress. Hayop, Bertong Kalabaw, Brownie, Katsa. Lugar, simbahan ng Barasuain, Manila at Hong Kong. At halimbawa ng mga pangyayari, Pasko ng Pagkabuhay, EDSA People Power. Tandaan na sa lahat ng uri ng pangalan, ang pangalang pantangi lamang ang palaging nagsisimula sa malaking titik. Halimbawa, Manila ang paborito kong lugar. Ang salitang Manila ay isang pantangi, kaya naman nagsisimula ito sa malaking titik at ito ay ginamit rin sa simula ng pangungusap. Ikalawang pangungusap, ang aking paboritong lugar ay Manila. Sa pangungusap na ito, ang salitang Manila ay hindi makikita sa simula ng pangungusap. Ngunit dahil ito ay isang pangalang pantangi, isusulat pa rin ito sa malaking titik. Nauunawaan niyo ba ang ating paksa? Mabuti! Ako ay nagagalak at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Natitiyak kong kayang-kaya nyo na ang susunod na gawain gamit ang mga kaalamang inyong natutunan. Sa ating susunod na gawain, basahin at suriin ang mga pangungusap. Isulat sa sagutang papel kung ang pangalang may salungguhit ay pambalana o pantangi. Handa na ba ang inyong papel at pansulat? Mabuti! Atin nang simulan ang ating gawain. Para sa unang bilang, si Ginoong Reyes ay mabait at mapagbigay sa mga nangangailangan. Ang salitang nakasalungguhit ay Ginoong Reyes. Ito ba ay pambalana o pantangi? Tama! Ito ay pantangi dahil ito ay tiyak na ngalan ng tao at nagsisimula sa malaking titik. Sa ikalawang bilang, ako ay magiging mabuting alagad ng Panginoon. Ang salitang nakasalungguhit ay Panginoon. Ito ba ay pambalana o pantangi? Magaling! Ito ay pantangi dahil ito ay tiyak na ngalan at nagsisimula sa malaking titik. Ikatlong bilang, hanggang kailan ka tatalima sa utos ng iyong mga magulang? Ang salitang magulang ay ang nakasalungguhit. Ito ba ay pambalana o pantangi? Mahusay! Ito ay pambalana sapagkat ito ay pangalang hindi tiyak at nagsisimula sa maliit na titik. Para sa huling bilang, huwag nating tularan ang mga taong masasama. Ang salitang nakasalungguhit ay tao. Ito ba ay pambalana o pantangi? Tumpak! Ito ay pambalana dahil ito ay hindi tiyak na ngalan at nagsisimula sa maliit na titik. Ilang puntos ang inyong nakuha? Magaling! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. At para naman, mas lalo nating mapalawak ang inyong kaalaman, ay dumako tayo sa ating susunod na gawain.
Piliin ang wastong pangalan na isusulat sa patlang sa bawat pangungusap. Tukuyin kung ito ay pangalang pantangi o pangalang pambala na. Para sa unang bilang, mahilig kumain ng pansit at siopaw si Patlang. Ano ang wastong pangalan na ating gagamitin? Ang Belinda ba na nagsisimula sa malaking titik? O ang Belinda na nagsisimula sa maliit na titik? Tama! Ang gagamitin natin ay ang Belinda na nagsisimula sa malaking titik. Ito ba ay pantangi o pambala na? Magaling! Ito ay isang pangalang pantangi dahil ito ay isang tiyak na ngalan ng tao at nagsisimula sa malaking titik. Ikalawang bilang. Humiram ka ba ng patlang sa silid-aklatan? Ano ang wastong pangalan na ating gagamitin? Ang aklat ba na nagsisimula sa malaking titik? O ang aklat na nagsisimula sa maliit na titik? Tama! Ang gagamitin natin ay ang aklat na nagsisimula sa maliit na titik. Ito ba ay pantangi o pambala na? Mahusay! Ito ay ang pangalang pambala na dahil ito ay hindi tiyak na ngalan ng bagay na nagsisimula sa maliit na titik. Ikatlo at huling bilang, ang patlang ay nasa gitnang Luzon. Ano ang wastong pangalan na ating gagamitin? Ang Tarlac ba na nagsisimula sa malaking titik? O ang Tarlac na nagsisimula sa maliit na titik? Tumpak! Ang gagamitin natin ay ang Tarlac na nagsisimula sa malaking titik. Ito ba ay pantangi o pambala na? Magaling! Ito ay pangalang pantangi dahil ito ay isang tiyak na ngalan ng lugar at nagsisimula sa malaking titik. Isang gawain na naman ang ating napagtagumpayan at labis akong natutuwa sa inyong kooperasyon. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang pangalang pambala na ay ang salitang pantawag sa karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ang pangalang ito ay ditiyak at nagsisimula sa maliit na titik. Ito ay isinusulat sa malalaking titik kung ito ay ginagamit bilang simula sa pangungusap. Ang pangalang pantangi naman ay ang salitang pantawag sa tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at sa lahat ng uri ng pangalan, ang pangalang pantangi ang palaging nagsisimula sa malaking titik. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Labis akong nasisiyahan na kayo ay aking nakasama sa araw na ito. Umaasa ako na lubos ninyong nauunawaan ang ating aralin. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong module at kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang mayupi. Muli, ako si Jeneline P. Cunanan, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5. Kasama si Binibining Geneva S. Lora, ang ating scriptwriter na mula rin sa mababang paaralan ng Angelina D. Jimenez. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Andipa